go oran do one takarumuyan to po ito po ka paingon to po ito po takatiniman nasin to po na ni kuno siyong sibuya ino kuno to waye ino kuno o po natari kiya kain kuno may takaman tiya ini aran niye ipiya taraw niye ibung yang ginabaikan apo na ginakuno to atari kiya kan kain kuno to may takaniman kan ni tapiriya kita po na bay nasin to po may kuno ay po na ginakuno nose apo natari kiya kain nose may tipinangkan ni tuwiya iyon ako Peru ay puna kain ni Peru are ngaye na sinangkan urapi inanon punakin ni Peru teman kain ni Peru ay iriki ko urapi angkan sakas to kamo takaragin na kan ba sinangkaragin angkan ni manin to po yan hindi lagintay kaya ang anto mena meta karagari ito gimay Peru ari nang manang ay ito puwa kara kasi mawagi suwain kan manang anto wagi ha inano ni suya itaraw na kay ari to po yan hindi lagintay hindi lagintay iyan ni makaindag to may yak eran to white inaw ang kan ay yuri kinti inaw de inaw tamen ti inaw ay daw yan at inatang pa ointa kay yari karagin nara kay squad ari men ay tamo ayay wena eran to ay pasukut tapono ade pasukut tapono nasin taranga men ay kupine dora ari ante to wena eta kurung ina iri kimay yo abungyak deta boya waiki moni na no irara kita kay yari te moni kay yari tiranga ayus ta wona kay yari kain squad ay mena bo yan mena yun makanta kay ayan na nakikana na may kumaruro manda ngaya po nagkakain tapo kan tumonro pakanan pasku ta tapono atamen pasku nariya wala takawumen temen na yeni tarawayit harita ko yini men itakanwe atamen na nariya yeni me yakabi ko ko ni kopini ada buntarang itakurong ina kumen nariya way kakarik nariya wartu mana pun itu sina Bante tapano way ay karagin na pasukwara na sinari o mani kupini. Ang kira wa naman ay ayon kan nidikin pun irakin tayo di na uli. Gira wa mo armuan tobugin na suna iyo yung takaya da kan squada. Ay raure te Taiwan aru ba di amta aran duwan ang gabro. Imang arewa ano mangunay tapano way. Paya kakang tapano way ara na pasukutiat. Si tetapono me kan woni metana atiri ni kapena yewu na scenario imang araw dari mangona aururi ka ayaran nag manakasimang ang kan nakapato araway ang kan ayaran nag batakaburo ako reta kay rito mo na kay dirang ay kapat ayana na kanan tetapono wani imando no maro tuan tumondo roy kagi boy ang kana ibu mga ina kaya kuro gitu amda yang nagpakan masih teman na yung takayan ya diliba erang dilibag isipari dia keturu pepe ayari ako reta kaya kain sukuat kaya pagkakain sukuat doon turu pepe ang kan na rin sinang kakade sutan na nari tatapon uway gera uri ay aru uri kaka pare ito wena timeta ayaw ko tatakapuro may itamo ayan ako naragay tertu me mayak ari karagin nang ko dikin puni ragin tayo tino gera gi kata pang atuway tertu me mayak pero wena ti matang ako kaya kain takaw pa ko rutukwan tanda o yan ako kakaya kain takaw ayan ako tanda ko ari anu ra temen na jam aran tuway te puan na sinani te puwari atakatakan tikin na rin tipikin ka ngayon tepe atakatakan atukway ako kwa panganar na to ko na kay na sila nga kiruya kay to ayari ro ko ra ilaw na timeta da kamare kay to puan na kon to pasinaruo no pasinakarigya ka na manasuway
Masih dibiaki. Panganay ruwa mena suwa na kanara. Asin na silinga. Nakarigan nini. Yo ata na mamanganta kayo na ito ayakan na nga. Kaya nga tapon. Dahil ang wala di metang. Ay ako rungon suna doon tukwari. Apura ni mente kaya meto apilino nitira na. Mga ote ari tuwan ay mangkari ari. Apilino ko aki yo amete kaya. Ay songa tukwan. Yo eisyon tukwa. Ay ara kamong otakari kaya eisyon tukwa pa yan ako mentakari kaya. Yaru to war tukwan na menasina. Ori eri ka kanay. Atupuan nang kani kaya kaya kayin na nabere rawan na di metang. Ari men day one basu may damo ani. Riro ko ani. Menasina ni tupuari. Ay akarikan kan timaw. Timaw rin kan ya puna ni regentay ari kanuan tupoy. Tupuray ari kanuan ni piyata kameray. Ari karimona tupoy. Ayin mani regentay. Ay ro yang kan mangi ari. Ya kamen na ni regentay pona nasin karimona ari tupoy. Awa kari kita tupoy. Ay ari aran tupoy na kawai. Ita tupoy. Patanan pun na kameray yon. Pare turgo may karaw. Pupo ito purere. Tama nga may samo. Kanuan ni kumawa. Ari bigay ta kamera. Mga rayra uwe ng timetang. Ari men boss kutiat. Ari tapano. Ari raya uwe kay. Iro ko na bitap tuwe. Oran tapito kong kuwe. Tapito uwe. May si pag-etak. Kaya pundo ko tataw kang kay. Ruya kami sila. Tapito uwe. Ang kuwaran ay tapito uwe. Pagay na uwe. Kanira kentayang kan mapuna rin timaw. Ari kain tapito uwe may yan. Aso kong kan niya niyo ang tapito uwe. Awa karikiyay. Yakari mo, teman, awaran na para ira wena sa buwa. Ingon na ira wena di metang, artamen di nawe. Karimuina, natang. Karimuina natang, mangkiang. Karimuina mangkiang, nisir nga sunday. Ayari kaya yung kan pa nang ogira taraw. Bukin sa buya arabi kita kameray. Ara kanuan ni kumawi. Nagiratan taraw. Awa mo na naragay taraw ay kay. Orang yang nak bermain ni, ada kanuan karuman ni lagi tay, ada tebuy. Orang ada tebuy dia mana lagi apa? Ita, tuan terau. Poingon ni ita ari, kay kawagi ni lagi tay, ada ita tebuy. Ano man ang ayan akay, karaw gitu wala ya karuman ada wala sa kwa, dun tentabayod matayans, tanto puna na siyaring dun. Karaw kung mana tuwa na, ayam ka. Manong mani tapito uwe. Takawuwang kan, yayta. Karawag na benam ka. Ano ko yayin kan, yayta. Aro ko temen nang kan kanuan biya. Ada tanin biya takamalay, ada biya matakay kito abiya teraporap. Aran tuway bukun takay. Ay tanin lay na uwe na sa buwa. Ay ataw, no ko arang ako ko me, ikay. Ataw ko lay na uwe na sa buwa. Manang uway, manang ba sinakaya mo yari, biya takamalay. Patakari mo ang kan segundo. Hari na ko garing dito. Kita ko ano to punta kay. Haki apa ang ikay. Paano na itarin. Paano ko to ko kukunain doon? Sino? Panganay ko na gari kita. Yan ang gipano ko rin daw na sa buwa. Ay tawag ko ng deployment ng tayan. Dito po ay ita. Isuwa ito raw mo. Payong kay. Kasi naman karawari po mo. Takapen yan. Kanan ang karawari po. Ito raw ay umam. Kan ita meron kan po nang sport ka. Ano siya na. Ya kirang iwawa to ko. Ano pupunta. Sila ko. Isang kan na umanan ni Ita. Ay itong agita takalagin ko ay. Tuan taro pa ngay ito man. Paman tatapuan na ringon na ni lagintay. Amang kate ito butungo na yon taraw. Awalan na patay tuwa. Payon tepe ari man ang may ito tuwa. Seguro ay kain tuwa ngay pare iwan na pa. Kata ka benenta po. Kaditi ito puno-puno. Ada na nang ko ito puno-puno. Ayaran ng kantinaw. Pahingon na ba na ada ito tuwa na iyan. Ewan. Ayaran na. Pahingon na ba. Ayakataraw ang kaniyay. Puente ray raw yan. Sa po. Inanon karawagin na. Pupinta kayo rito. Rin ay mga kasi na kunan. Minang kape niyang kan na. Nausing kan. Dandag. Yun buwari. Tuwa ray raw yan sa po. Ang kiyam ka na ako sa hari. Ay, ito ko tintatay, may tamatay yan. Tahan ko ro asuntoon, kitaan ko ang tapos na eh. Pakanan tuway, tipin na rin ako buwa ka, kinanon ka ng tiga mo, ay ukak. Tapos na ako ay, ako bubuya kan. Tapos na yan, tipin na, idong
ganda ba yung tayo. Yung mga tiyaw siya, ay ito ganda ba yung tayo. Kaya buwam tayo. Kipan ako. Pupunta kayo ito na ginto po eh. Ada ito na nagagawin ako. Ayaw din ako tarawa din na. Yung ray daw na po ayaw din ako. Irimuhin na. Mga bidin ako dito tarawa din na. Mga may tarawa din na no ayaw din ako. Kaya pupunta kayo mga irimuhin na. Ay katuwa tayo tunay. Manang dahil kayo ng gemondo ko. Ay yagi ito waki. Adis wento raw pa yun. Ito kung tayo ng mga anak ko, ito ko nakarubuari. Are, nilagyan tayo na timaw. Tuway, sidihin na ako muna. Sinako na nantinas na siya kaiso. Yun ni Peru. Wala na raw roy. Wala yun rin ito uyari yun ma kain ni Peru are may dabdo. Yang roy kan ay titinay niya. Ano ba? Kahit arana pa na kurang itang manid. Titinay niya. Nari, isinana niya. Ada buenas de sabor. Quiero con ella y la niña ni te pasó. Quiero con buari. Ni ni te pasó ang kan. Ito na kiniya ka ba tayo nung. Quiero con te tayo na ida buena kaya kaya pupunta kay. Kaya mo ate us. Kaya kung na sina na rin nila gantay. Adi mo. May yati ni ay. Ito ko tama na sina na. Boom. Pasina ko na na ibiro. Am na ko ako ni pangay di sa buwak ang kanay bumain ang natikin ako dun buwak nakam na ko ako ni yata ko nilagyan tayo sinana darwara biruwa ka ako ng kamamay kaya nga lang sila ko ako ni bukungan daw pati ano mga ano ba yung mga ako pupunta kayo ko kakaya na pinagagyo wari nailawan na sa buwak kam na ka kanako pangay nga na ibutag na din natikin ako doon po ako na bet pahiyasan ka raw agin to at abuti ay ni pagya ngaya ka ako nito peso puya tinatin ako ni Pene na digin tiyaws maroon nga yagay tanan kaya kita niya na ba ako raw hindi kakaya na pupunta kay akong tarawa din abay ng kanti mo ulit naman nilagyan tayo may irurubukan na pa ngayon taro wari tapos nakuha ka ni nako tuwa itong nilagyan tayo nako yan ako rak yun buwari kakatawroin kami piya kita kan ano buong ang gini kita kini buwari o ito na sirun guys kaya kaya kakang may buwari nako pero kaya kakang kini iyo guys ito yung kan buwari imani yang nasiyari kaya katira ka na beto buwak ada itong maginaritetan gitu pa sa buwak ito buwak ara guys sinakapara-para na rin ang dadaya kaiso kain ni Peru si Sabuak awagay yan kain ni Kunaw at sa kay Wanbuak wagay yan kain ni Kunaw kaiso sa kain ni Peru at sa kay waring na uwi at ebatuan so nga kay sa uwi ari masang ko na nakaragin na buhay at tabo ay karo ko apa ni kitipesin ka pa apuntan na ko nakaragin na iya aswan nararag ngayon naramon na iba kapurangan sinagi ko na natate pa ito ko napapon na pa ako kasi sa taang ngayon tari taan karag ngayon kunyagiro ko ikay ay sumawaki sito huway tagway karagin na iya ray daw wena sa buwak kaya kakagin na ito pa suma ako biru ana sinin kanin ito uwi ari te pinara kain te tuwi ari yun ako biru abu na tinay ay biru tinay eso nga na ba kayo inailing kami diti ay aran diti ay kurabi wa enagi kumiyag dito pay bungyag ito tapuan nangyari kayo na kurabi ay ito nga na bangkan na naman nito uya ari tupay ito ko pwede kagarin mo ang tupay ito pwede kunagin ako wakawan ako matay ang kuragin kami suwi ba ayan ang kanari meto kurabi duwari manin nito uya kadikin tatapuan aman na sila ayare yasu ko kurat toto po kagin hindi na nagkaro ka tupong ay teman niya pa ada kakasini-sini ay debto wa atan karo teman niya pa ana sen to po ko kabiragin tapwa kapuyara na ay na to
Ana ito po kagin na na ipuarina. Ay so ngina betanto po kaya. Pwede sentan na kuwan. Putang kaya ito manungot. Yay tanto po kaya. Yay tanto eten ko ipukin. Yay tanto kamar ipukin diruang kana no kun nora gin tuwa. Sentan no. Siya wati na gyan teman na. Miyang o meyo o meyak o miyang. Oh, ay kay na sinto. Tupo ito ko irkaki. Kubus. Toro po. Piya tau. Ano ipop. Ako kaya nasin kurani. Menasin manen sinana are tupo ito ko irkaki. Amen. Ari sandagin. Ngayay na gyan teman na pan are buotang kay siya wati. O miyang. Meyo. Meyak. Anang kan nang ayari karagin na naman mi awame tang kay tirik yari ko ba kan sino agad taraw kaya man nga tapo kari ayagi kan kurat asaga tang kan kawen kay suwa wagi nagi ko niya kasi ba kan karagin na pe yaw tapos na diya yatan no kumape na makaragin na ngay kay better yagi ro ngane sogra ni ragentay eto mo na kon na sinare dai daw na sa po kau kan iri ayo ya siya kau kan iri akatauruan kami kuya ano ko ay naman ko rin na sinari ang kaya si isang nakon na sinari dahil daw yan ganun si isang nge o dito niya nakuha ko doon na baka na imiyang nge yung oray daw yan ay daw ikaw po yan ang ngayon dito yan eh busi nga na ba na ko rin may yon taraw o nga ba ka rin na ba nang imiyang Aro ko yubyang ang tayo daw na manatang. Kan sa katiya rin petari. Tari-tari. Tiya pete kin may muni na. Seka naman ito po na dimagi. Pwa, ayo mo nikin na pera petari. Yay tiya pete ko na imiyangin makin na tura. Ayara na gitura, ano pa karawan na makin. Geswa hindi ka pa tura. Puntiya pa. Karawan na makin na ra. Naman mo naman na kari kipukay. Ameme kay ditapuan. Yung may sikain. O kari ka tangaruan. O tangaruan, tinimen na sinamahan eh. Ay kamuantua, nukantua, bugintua. Nakuya tayo naman eh kay, tibesin na kawa, ayon tiya. Nang tagan mo, kunang tuwa rin nukantua. Ayon ka naman di kinugtatari. Ito ko kunan ay siyarag na mainan. Ang giriya. Ayaro ka po yun na po, ibutari-tari. O ito ko na kuntari na agay. Kung ako ko ng wife, ibu tari-tari. Ayara nagbok tari-tari. Pwede ka mayroon tuwa rin nukan tuwa, kain karawan ng magin. Ano na pera yung tari? Ito ka may karawan ng magin. Ang kanin kaya ito atin na karawan ng magin. Ama na nga kain ang kan na ko tari-tari. Anang kaya si buong kanin, may tuwagan may tarawa rin ay rawere sa buwan. Iminaitin din ang kan na bakarubintay. Manasinay ka woman. Nanti nauro nanti daw. Kain karo ano magin na kay yepe nero yun tabay niya. Ang kaya mete napakaruben tay. Ay sigo nanti nauro itin ne. Ang nanti daw ra. Yan ako tapon ko kuma tuon mero. Nasa igatari kay. Pakawag na sinaya. Eme na yuban takot. Aran ni yini di na ita. Paniya katya na ako yuban takot to. Ay ran nagit tapo ari tapuno ari to kay yan house. Panunungat na. Pwede, inang wala ko ang tema na ganiyay. May makin. After that, ngayari mo na ino. Parang makin ko mo, apa nun ako. Kiyab, apa bibi. Awan ni, apa riyari. Ngayari akakamaraga ganiyay. Para tuwi. Mamay tete. Ngayari na rin ang tinaw, rati tapon tetari may yan. Kaya ka ako nangyari. Turok. Nandiri ba ora? Di may tapon na miya. Kain ka rawan magin na. Kami kamukan nung ora. Kita kamukunan kawawata ka rin kaya pen. Kita teri itikin na imuni. Kamukunan na kukuma kam nanura na mundiki. Kita putungan na yapuruin na nung takamay. Pagutun kita teri yan. Kita kirun tuwa rin nukan tuwa. Nigaro ka tupungay. Aran tatapuan na para putun kita teri. Na mundiki. Kan sinawagiri yata yung mga niya kay. Kaya manang atuwa may taraw. Apon suko nakawagan na sinay na kay. Kaya mata na baka rupin tayo. Ana sinanan tinaw rin at suwitin na yun. Anang tiripaw rin, iminay tapon kuma. Ibugin na rin siya nakaragin na rin nakawagin na naiti na ito. Ay, ito ko na tiyakang ko. Nilagin tayo na kung na sinanan ng tinaw.
Dahil daw na sa buwa. Kana din sa buwa kang kaya sa unon. Kaya ako kaginigiri. Ako. Urin ako natila mo ko ito ng buwa. Napa na kayo miyang kan. Ayari ito kaginan ng tuwari siya nakaragin. No, ama na nga na daw na manata. Ang wala kaya upiyang. Ang kanto po kara kayo. Yatira kang kan. Pori ang taraw. Ilong na. Arurian dahil daw na. Ariasan po may dahil daw na. Garo ko, dahil daw na manata nga ito tari. Awara ka ugyang ang arita punta ka. Ano na nang geto ka, wala na kayo ay ayapan na napakan. Umaturon tayo gari mo nga. Kisuwain ko tataw tayo ka, dumor mo. Apo ni ko ako, umaturo ay ito nga buwan ng tusuto ko. Kangaya kibas kain nung kaya nga. O nga ba muna ko kain nung umaturo kan. Nakutin din. Kaya rage, dahil daw na sa buwa. Ano ko rage. At ito po rin itong arikarakin na rin. Napakarubin tayo na sinari ng dinaw. Adi pinero yan tapos inimiyang. Ito yung mayang kan eh. Ng dinaw. Mayin taro ko rin may taraw. Adi dahil daw na. Sito wayero. May atugitin din. Ito ko na pala daw na. May taraw rin na nakuyan ako rin. Kami may pura-purante kami dati yung maway. Ano kami ayaw ko ito ng bukan. Inakariyan takain ka niya. Adi takaniya rin. Inakariyan ng dinaw rin. Nang kaya ka rin ng dinaw, ako pa na kung kaya ito ka na ba ng dinaw, yun na nakaya. Ari pa nero yan na kain, pwede niya nga rin may karawan magin. Ito kaya na nakay day daw yan. Ay ay miyang ng dinaw. Gete ka muna na tanga, day daw yan. Ari ito muna, umaga rin may darikin. Ay po yung sinipura na pinagkarawa, ayusin ako takay. Ito pa na ko, day daw yan, ataw. Kaya ka nga rin takari, kan kami ay rikit eh. Nakakanakin na ito. Ada nga rin sita po yung pakatariya na. Adang kaya ka rin ako, sita po matangin ito pa na. Takayari. Kaya mga rin ng tinaura. Iya kipa na bento ko yun. Yan nga iyan takayari. Itanggi. Ito kaya na. Mga imitari na itiran tatangan ito. Tinunga ka rin ng tinaura. Ay agiro kong titik. Ay ito kung dahil daw yan. Nano lang kaya punto ginapay kayo ka. Yari ka na yung ba nang gusto ng tinaura. Orang kan ibu tinaw. Naya kita ara na tinaw. Ibu ko meron ko may. Ari ara ko na tinaw. Ngatan na yung gimana nga. Sita po meron ako na ko itapon na nga. O meta na inura na tanga. Ay daw wer. Anura na bari tiran. O ito tira ko tangri. O ito ko ray daw wer. Ora, iswento ko may. Ibu ko na niray. Ari te bubusin ko ano mga anak ko busak. Nakorawa, ako na nagbukumak. Iswan, ano tayo karay daw yan eh. Di sa buwan. Kung nahiray ba, iswan ito. Ako may ibusi ko na. Ito ko, nanti na ulo. Makupihan lang, wala mo. Nahiray ko. Ngayari atuwan ko tatari. Nanunan ka niya, uwi ang ka natuwa. Ano ka naman nilagay tayo matinaw. Patamen na, ari na tinaw, yung nilagay tayo, yaso buwari. Muna yung tayo ka, dito na ako makutunan po. Ngayari mo na. Anong lukoy kuna? O rin mga timayan ka, nanti daw. Ari ta rin nanti na. Ito ko nanti na. No. Kung na ito ko ay mga timay rin. Sita po, po mga yun. Apoyin ka na ako na maging. Pagdapain niya. Nasi ko na busiya. Yan eh. No eh. Yabusiya. O yabusiya ko na. Ako na nilay. Ito ko nanti daw. Ha, akita ka nga. Nairo. Ay mga nurat na rin na rin. Okay. Yabusiya na patuwa. O anang nurat daw siya rin. Ito yun ito po. Ada na si sinaya. Iti na ito. Ito ko rin daw na sa buwa. Anong tuway, daw na sa buwa. Ay, isang tayo na rin yung daw na di matangal ito ng timaw. Kukurin na namin pa na silingan niya. Akita ka nga, panihiri tuwayan kan, sinaya din mo anak. Nga na araw ay anak. Kaya sana ba, silingan na ba nihiri, iwan takot. Daw yan. Mga baka rin ang magin. O ay rin ang databutuan ay magin. Orang tatapuan taraw. Karena iya ko magin kayo kung nang kakaya tatapuan taraw. Mana tapuan iya kayo kan. Day daw yan sa buwang. Paingon taraw. Ato wain sa kunay kan. Nanun tumusirawan dutan. Tinan na diyan niya sa wapu tagin na ngay. Ay ni magin. Tuway tapuan ko. Nuputag na diyan. Ay sa wapa ka na nun ay runay niya. Era ni ituro. Ganda niya, eri ba, mga roron. Ay tapuagin ko. Punay.
ada ngaya to pun na ini ya ka gitu ka apa kaya ka di na ya nga na mo to ay tari gitu ba ina ko mayroon ni ituro pa ka pa sa po ya sukun kan kay daw ya ayaw ko nila kentay may taraw arito ka na kay ayaw po raw awa ipuraw ni may taraw ayaw po raw kan na arimin na daw ya na natang mangkya ani sin ngasuntay awara ke putar tari kaya ke putar tari awa kaya ray daw ya ayong ade imena makin aya ka pakawanan ni dagintay matinaw aso ko tari na putar tari ate awa baka din na makin edi awa ya inanon taraw awa to ko na kura daw ya sabo no yaitu air mo yai kapakawami ba sa silingan ng taraw aran kita ramen into ari ano kura daw ya awa kina Kira-kira na, sita po menin wan sinamare ilagintay. Aran to ay takapuro. O menin to ayo, kaya ano rin gaya we. Tiyasu, ada pun tiyasu. Kita po no. Disipin nasu, titaran nasu. Ate nung tawa. Men, ada ti yon tirama. Mukan tikya. Tiyasu, ate disipin nasu, ate nung tawa. Ang ato po ye, ilusto ay ikikya naman tukun kaya nga. Sa mga bintagani kayo na gitu. Eririta tinum dawa kan menin to ayo ata kurai rawen sama wan sinam mari wari ni kanga kaya na ri muini jong rai ro ari ro ni dagentai ikera ke wan ni dagentai ndita buat tarau angge buta sungan wana yo ande meran ara nin takapuro wari ya pun bapa anak ona ben karo wa tiket takarari nan anang kana yura ante meran dari yo ye jono ame sinanu ayuro y de tapuariraro asira que te tapuan kubura que te pero cuando ponga en mensaje te yangai do rai kai pues yai nari mo ya kubura que te menu kan te mara pamin sungan wani la gente ay menai mai nang kan rai da wen gero ya era itarao ata rai da wen tra bugun manang ayo mo ba itu kam kai kai ya ta wong kan rai da wen ang ginandan mo na batari marinatang amangkya o ni sinmasuntay o nga yakurag ano tayo kayo dahi daw keep better apakawami ano tayo kayo daw yan sana ko siling keep better hinamang pun siling atari yung na ko yun na sinano daw huwag nanong nga yetay ikaw ko rin kita mura dahi daw yan at sa po ano na ko dang ray namete kusung ay may taraw may buwari wana dede ako to na baka na ina ayra ko giswang niya na simakan pa anak ay tabuto ang kay kusi ami ko rin naman sana tika nang inmasar ani yeri toro ni toro ron kan yak kintang dan dai raw yan ade pa kay runa dai raw yeri ko mo inang kay tabuto sa na mo ito buto sa dita buhay ito nga buwa andaw magit yan to mo naman yang mana no kita puari ada peminu ani turu dang ira puna kan sobra dari yesu kunu mo yang kan natang ay minta dinari ano na kayo ani kay dari mina na maguli ni lagintay yawe natang aron takaragyan kan nang ina ko tinadik yawe natang ay minang kan na yaya no amitang kan kaya kay dia may taraw ano na ba po ay kaya rin yung amidakan ayos yakatira kaya kan natang ay abibay rin niya ito uri ariyaw anong tuway na uri ariyaw alay man ang roon na may taraw kung na po siya ang rurupo ka ni kapene marong ni kapene artusuwa pa din na nabuya akam na ako na may kay magin kanami yari maimi tapi awal ada ke tapi ni bilang kamai ati kan meraw nakamau dengai boy mena ya antakan paran buta teren kuara takawan ka ngai me yunu maru ka ngai antakan kamuru dengai boy mena ya antakan boy mena tu ya antakan ika kana boren kana miti kari ay ari tira kana ugi ari na puno na sino ana rubo kana buya na si ano ni kay mo mga songa tuan mo yan
tira ke na musu ne ka pene na ya miro ro po wa be mi ro ma aka na mari mai te ba wore de ke te pini pini ka mai ate na monu kwa ako ru ngai ai me mena ya anta kana ne ka kana pore ne kana mi ti ka ri ai to kwa ya ki te kun ko ro ma mi ta ka ri ko bene no ko na ko ri to anu mga songa te awo gini pong pero na may taro kita awo gini pong tira kami abu mo na simi mdorobo kami abu ya apa mi ke we aka na marimay te awo rin ke te pinunan ka may ati ka ni may ayan ako na ko natin ni may ke we ayan ako na yung man rubo kasi mga songa teori apa marimay tan me yake kaidi am do bukan ka pen na puya akana mari mai te pa wore de ke te bin min ka mai ate woni bus ere na ko te uri me ana ko rak tan me yake an kan nan de te ka re ana te ka do yare kana mi yari mai mi te pa wore de ke ata ka susu te bin min ka mai nen ta ka mai ada ngai nen ya ai kana itan na ni ka pena ke esa na to ate wani bus na ya ora te wani bus dan me aka mauru ngai bai me na ya anta kana ni ka kana poren kana mi ti ka ri ada na nan nai kana ya kuri ngake to we ari ya anta kana ada na tang ai ti re kana me tau siang kana pun ye no amita dan wa ai sini ka kana betu su to wan ai ada pian uru ngak dete pantangan ai su kunu yang kanne na tang kanne sinang mo kirate uri antara wa irun kaisu awagi kya manang kanne hari esen karakin na po sekata atake hari ro ye anang ro ko itaraw aki po kana taraw payang ngone pa karing minatang armang kya hari ano ko mayroon ni mo we arbon kain taraw na kayon tete kaya na ko na bentaw na to puakan antara nita buayita pabota ke kai suma wage yani yana mana beita nagi buak pake nagi na buakan ayro ko mo na bangkan na tarin dai dawe aran mangkia ayeta ayeta pa kana betete tang are taka ye kai suma na kura trabu kun ko mi ayeta pa kana betete tang agi kaya miya ka ngayon na bangkan ne kai ano ko na benade Uriya madna to ape ye gitan na mga yang ano ko sa kuman pare ang una to wali ro ano mangya ang kan na iyo katakin paya ko rong kan mangya yang naging ano man para na may kay ayari hindi kay to we ari pino pamangyang kan takar ang kero ko yan mame ako rong kan takatak na konta rin ari web dete ari kibito ro ko ari ayo takataki akiro ko na beto po ka ter ay nan na takataki patagay kay ngoy mani pupunta ka na utapo ete perong orong na tiba katawari kita tay daraya presiyo panta kayene ne akiyo bukan na umata nakapane apepane matantira wai puntari tari pero takite bani kapuna imisian nakapaka pesio yan takana poi puno cipukini kararangi makawai penangi parara kainana penangu kimataruan na bau hewanari atewan mane abang Ano kura tera te purei mo kapintirunga manin tapiranta kai etangini mo ani pa o te simparano arei kakauwa pa viranga taki te pungu te peka ki mayani karawa te peki kai suna waki anai etanangini putari tari maki kokona Di parai rina rokani pachi kurai ra we na te nauri na tanga kanina nei kai atonga kai we ang kon na de suen rokon tau te a tau te ka we na
Natanga kakia pete isi ponu e te awoki te sume te ta te chimare roa. Tani pono ni kariga pau. Asukai mente me te paitokai me te naurawani karuru kai bugeang. Penangi pure ke nai nanu namun na pewari butari tari te namun tapake nenu au te paragi ni kaye nanu namun imea. Ngepane menate nanto kani kai. Penangi puto kuye me te ripa me te betanga. Pira kaira ke ume me toa unimaneng. Iya kapaya kanga pero ko te tauan tapo te muea kana ngaya ta ni puri kia ni kata rongo na paumagin. E pure ira nang kana yung kana tamane ay. Iya pure to agi irun kais ayangan na gyapay kay kan mangya. E pure ira na peki para beki e sukura na muwe kuria na pe na matani nga pitagina reira gina pitapira ni puwa te keve te rongo yon magin e ke yung kana re e na ro to abi bayanga na kita pari pa ta ay yang na kaisu te rongo yon magin na pupunga kinya pe ya mane are iri konte para ni kakaputo wa punga ko ya tapon rorong. Iya kapaya kanga siripo pepusinya pena te para kai ni kaya na noan te tabuki kamano kun tapuni pa petu wakita no na te tano ai te tano po pekate au na te irere e tapena pepena ya te ikachi e akuru toa mea mane akirao ganda kata kai are kapunong kai tano ra tano para kai kapunong temani ai are esukura na muwe. Gero ko itara wantana nora to puak ano are aki puak. Kaisu ayang anak ko na ba kaisu abay. Are ena uwe yon. Are yang anak pa na mangkya. Are na muwe are na ranu. Akuri na na. Ay are tano orang kan. Amna te patuwe are pinoka. Ena ko may rundu mangkya. Mangkya. Imana nga may puteri patari nata. Ada tu manuwe pete. Da ayong kan tanong ora ang neutan ni karaw. Ada ya tong aku bemenda bu med med. Ngor mo kiripes. Era na ko pate teo bunga pun. Kain nanu na. Abel daw wana pare. Ida peru. Para teo bunga ru ni beraki. Oyo kain nanu na. Auriaria. Ni mena na peina nun te bu med med. Te biki neikika na pana nang kuangkua tirapa nga manitians rapa irang dawata kain na ng tubuman dumeki ngesuay nguki narakarag nga irage taan karag na ipetari kung niutagi karawan na yuan taraw are kuna anorage itapuwa ay utagi na iyay anakuro ko'y buwarik ako nakakaya tamakuro ito kuna ay utani karaw kanina nun tawagin are tiyaw mo are na nun ay peragi oya kaya puno kaya rin yung kain na nun tupo matamagi are yasan na tong aray paano po siya riki parigi tapatan na sita po matera puno are kito aturo po are tanag inanong tumano na tungo na inanong tatapuan inanong ariwan tepe are tungag pa na itanagikan inanon na yatay taw-tawaran dagdig ni karawaran na yoy sarigin kan na po ay nauta karaw ari ako naman ginarigin kan na po tuwa ipapagirapatan na yari inang tapakan kan na karawari ari itanari na yon ang kitapikya awa ama away ang tatapunan niya ari numuari nawan ako siya na ako ang kandik kitapikya mga tapikya mga maway rik baswa ni benera padan tuway kan ito manon wali tanagikan naruduro itanagikan itanagi ya bayar itatarik karo ana mga maway na kuway mga usari dik yaw kan tubumen tanagi yetere dang kan na tuota are sinano ko meswa ni tuota paturona na yagi kay payang kan no pare ya mo mo irundi
wata kunay na nawa na ko sa nakuwet ganang kaya ano rapatan di ko ba suway pa ni ayagi mo tatakan kanne di naso nga na pana may nakaruan terong nung ina mo di ayato ko na pana kan pa ene useri di na mga teteri kan may karaw payapek ayaw nga tuwari tanang nga nagawang ares una ko rin kinapang ko arin may naitaraway kay ano na sinta pag napang ko kaya na nabata pag ako ayaw nga tanang nga nagawang ay suwasu ayapek ilo ang miyay karaway ayaw na aki ko anigi ka patupuin ang ko anigi ka awaye na ayaw ka rin lagi ang ginaway mayari yan mo yung nanundik yung mga tabaka nga nabakaraw ito may awaye kaya ang atap mo enang iba na bukin big nakangay di ko waran sina pa na ne tengan nong ora tengan nagawong ayong aswang yo ora di kita na o ata ko na agi pana sunga pa na pun kape ni atara yang kana be na ka matu na ba ora di na pana di ko buwa ta ko na pana te bigeri ki yung ori ari na pana to ko nan te me ko yo to yung oi enang iba nang kan bukin big ari may nan asito mo na ato na ora rin garaw ay pa nga ginapa ay rin pa na iyo ang kay rin kay pa ay buwan garaw ayo ganne inanon eutakin de dokument na kiya ana riyo ya kamen kipa para ngaya tumuan na riyo kan na riyo tungol ko at nga atwoye ari kipa sino ya kamen to kayo ang dokument na kiya riyo na ang geto ki utan dokument ay kay signal yung pan ikaraw ay buda para kan teo bungare may yutay ay na yun ako na aki kami tabi ng taratanaan kan ikaraw kaya mo eto ko main guys sa kakino eto ko na kuya kain na ano kunari wari wagin na tuwag yan kan tuwa na asipo emine idapirapin karaw idapirapin tubo na tinagi ay yan na kan wani metanang kan na nariyaw ay karya menu kanon ni metanay ang atay ang kaya karya menu ari ko patay yo atang kan na ng tubo na tinag imang ana kanon ni metanay at may kaya po amang karya ari ko pa naman kayo itete pa ina na ariyaw yung pa ina araraan metan nasib ari ko pa tinani ito hindi karawa yung pinto ang kante kaya mo mutupuran puno dinagian ana ariota nan ya kaisa ko ang puno dinagian penang nayan ako nan pa tibara ka ariyo ang puno dinagian ayo ba takan de aran takan wan tibara kan jorak takara automat ayale po tatay na ari uni yakin kaisa ko ayan na yan dokument kita puyanan ako nan kaya talaga na kain na ano kaya po tipilino para kung naging teorik o takara o tumit o ito nga boy ito detayan wan auto nga habi nando ka nung auto nga ngayari na perepe isugo na perepe ni karo nagi karong wangi nagi me imain na kuya ana pa na ikipen na meron ng buhay kaya may akatikiti ari nang guangguwa imang ipera na buwan na rita roya ayan datay yang ko na ni metanangan kaya sis ko na ni karagin ni uray kasi kangay kasi yung panam may utuwan gana si karag kasi ko na ni kangay kuring ang guangguwa may una ba na kaya may nilang buhay yung amita na amita ay ang kanang di siya na kwari ato kanuan na uto nga nag-abili na kwari tagin na may mind repere na ko repere ni karo yang ko na ni metutuan para ang kanita kayo nura ta kayo kwari repere ni karo may utuwan ni ibong nga kasuwag imyang imayon karo am ko na nura te kana mo antay riga te ayura ang aron sila meti si antari ni na magurin te sa kusumaya demet kanay ni ibong en suwin de tapuan tirabe nga manitens ala na ko ra may mayan na pa ina ko na kayo nung nari karagin ng kware na siya ni kasre
Benin nimpirina ko may yon to pumen meki. Ang kanya kapo kan auto. Kane yan de to where inano. Tanang ang mapuna ni kupini asuyay. Oh, ya pa kadin ko miyang tua. Ya benin serang daw ta ya tapo ya kapo kaga kay to pumen meki. Oh, dia ba ka. Tinua. Main wan auto. Pa aberiaria abevivi o abenun no. Arangkai ako na tunga ko aberiaria. Kiyop. Abevivi. Aberiaria. Unni. Abevivi kiyop. O abenun no ko magin. Gero ko abenun no ko magin. Ay kasukan nanti ko mesina na rin ito manay. Auto ngai. E mga nako kiyop wale abevivi. Kasukan yan nanti rausbi menin kauki. Na inanon yan nabakan kaya swain loko yan auto o abakan na pendens ay tikipikipan ako na babakan ay ari abari ang kana nang dia bigena ikipan ako o abari ilari kina o abanan no eri puna ko yung ada magin ay ta kung kan auto an kami unin mau tingi yan para kami mi abay kay aswan loko kan kain ada kain mo ay agi pagtan ako na babay kay yang ana kung nung ana tingi ang game mga riya bikin aberi riya etong ang bon ni kay may imta na panukan tapuan kan auto akam ko na norang kay tapua to tirikiyay tamo ko riyon unni ay ito manono imrondon no tingi yuto pa niya pamuin unin mo ana auto gete ke tapuan no aben ti abakan ayari yesa gara kinana kaina ada kasuan nanti ko amen ito mo nay ya penunok ay makin kay kasuan nanti raus be men ini kau ikiop are abe wo awak kaina aberi ari awon ni ngana kasuan na mga no bilidang ko yang to ya kasuan kan na men mo ni men gara ki pai dapo karawan makin ana kay sana ben gara kin na gara kin ana siya tangaro kanyo gitu kaya pa nakain mo na auto ngay kay ayaw akin bumi ang ayaw kung tatapuya na yan kuwari ayaw kasi kapay na pain puna na auto nga sina ayaw tatapuya na metaro na yan kuwari ayaw kakain mo ayaw pa na para ayaw ka ba usiya na para tatapuya na metaro arakam ko na nakakayan kain na auto nga bayan ko na ni Meti pwari na nung buwan na para karena itu mana tebara orang buana na auto penangin namin na men ma ay bukin na dito ora gyo takaro at ang irang kay ser gi ini me ure pade para kari ari ne na riyo eser ng ira kasi suku ante so ara sigara osmet para kan no bu men meki para ate ora kan ono takaro at met eser ben ng ira kain on tepa kan no grang kan ada takurong ina asun na nakaragay sinakaragay ng kan takurong ina hindi mo na iya itanang ang napuna na igupin turay yan tabi tuwe ayar na kita tabihan tura na patakurong ina o iya ikain na mga bitapuan na patarang makapuna na igupin o iya isisiran na siya o iya na siya na ikup isisiran ni takurong ayita ada imam kaya tiap. Takunan nurang kay takaway. Eta naman kita po ita kurang inan. Inano ni mero. Aron sa mo indutuwo. Pero ko to po ngay. Paay mo inu ngayon ni isisiran. Nakay. Kan na siya rin iku. Ipo na kinakotamo. Yapon po nintet. Ay mga isisiran ni mo ina. Sinana rin ni kupin. Mga tutungan na beta ko yan. Nandito tayo ng gero kong tamani po. Ay ano oras naman na dito. Ito ay isa po ako nung ano makain ako. Ito ang niyagya gintang. Itan tamani po. Ito ko na ikopin. Ikaw oras dito ay. Ito kain mga naudo nga. Nakangani kita na siya itan tamani po. Tamani dito ay. Eh siya na rin ikopin eh. O yan ano mga dito ay musa.
Ayo kena na tapuare takurong ainan. Retura ari ande tu. Eso ngabuna. Ari tarang. No ikaware titi eh. Pati titi yang getang. Ay puntang inari lang kuro kaintang ini karo kaya usa di kagina pa na ora. Ito ko tarang. Pwera ni. Ukune ay. To kain nasiya kain mga nauto nga nakita na itan naman po. Ay kawar. Yawo titi eh. Ina tu kitangin akapo ay nang bungitay. Yagi erang kora-kora na betangin naroon na rin may main. Ngaro kakapo ay ruto pong. Katitiya ya ditangin na natan. Yaw ko na igupin. Yung mga ngano po na tarang. Tarang ay mga wuwi. Yang ko na nabentuk kitangin. Dami ako na kura di kitangin. Mga ngana kini igupin. Inang po kami tan igupin. Pangay ya pa kano ko titay. To ay minggu na kontinua ya kain na igupin. Yemi nang kan ni kopini ayon piruto titi ay. Ane asunta kara kana ba ay ari kara kina ra tokorong ina no. Tokorong ina. Ay ri sino kona mai ri kin tita pono wore tiat. Ari tam. Kan ya ta kuni tarang ane ere to kitangin titi ya. Koi kaperage yo. Ay ari berage titi ari. Yo ni kopini. Ay to kitangin. Ay to kutarang. Tawaro na ano pa, siyagi raw. Ano ni biruto yan? Ya pa kami tan ni ko pili. Dari ya kilo na ko pa nang kanga mo ito pa. Amo timimi ngi wa sitai. Awo ke titi yari yon pa pa yan. Aw, ya so nga buna de tarang. Tarang ke titi yari yo. Ipo. Wa sitabu me. Iku meki. Ni na makina sila may puta ko na ngayon. Ita ko tarang nga. Ayan na nun ang kayo sila kayo naryo. Banan na tunga ba tumon naryo. Are irikian. Sa kita kauwa pun naryo war tumon nari karo. Ngayon kan naryo karing kan nari takauwa naryo. Are karikian. Panaryo war tumon naryo war iyagan na tuwa na tumaki. Gira wa to bugin na suna. Agi perang ko panaryo. Are tunga panaryo disi. Ada pun temuan, ada utita, ada tak woman, gira mga reward, naman ay, ada utita, ada utiki ikan, kita kapen, ada utisi, ada tongak, kapun ay temuan, ada. Ay, ako na naben kaparan ako, kinakangay, ada utirap ako, ada utuwan-awan, ada utita ipay, benutan ako nanay, ada word teman nanay, kan kanuan ada word tuman. Ito ko, tarang sirin kita na tatapuay. Nasi nari ko muna payment. Pangkaya nang diyan na ilan ariyo. Ari-ari ka na payment. Ari woman, tiyan na ito mga. Pero kung ariyo ko na kausiya. Tirak. Tirak ka mayang o yan. Hindi kong kay. Hindi kariking kami pati payment. Para na ng tarang. Ang mga ariyo po ito. Yan ako na ariyo, buwak. Ang mga ariyo kinigirapok. Inga pong mga araw na panade, uyari diyan na ibu na ba ada yasan botang na pun tarang ani ko. Uyari kina sinang kani. Ya mga hari kina pang kan ba. Ang guna kina panade ang mga hari kina gerobok. Tirik. Eta ko tarang. Sinagita na tatapuay. Kasi na ako na may akan tatapuay. Itong magtatapuay pa away ki. Siya kaway pa away ki. Muni na. Awan ako yan. May hiraw ta kain tabi. Kanina nan suguya ikan. Ayaw man nga auri ariya. Yaw uta ko ranto pumet na magiyaring di utat karaw. Kaya pa ninimayan ako kain. Inanon ko ng kan. Ito ko na kon. Tarang. Arbunay ko pili. Orang kana kung kata tukurayo. Pakuranto pumet na magi. Ano nung gaya tapon na natamay. Ano ko po niya tiya na. Natuburo-buro. Ano ang naraw. Kaya kirun tarang ang tukuran. Inga po ngayon miriag na tipe ako. Tipe ako amon dito. Pwede nang bungkan na ikot yun na tapuan. Anakadwa ko naman kayo. Tipe ako ay yokoro-koro yung metanungin tipe kaya kanaya iraragit iyabot tinuatutan na mga kiri ka akin nakakurihit. Yoko ko kapapa na yun. Ape na nung araw kain takaway-away. Kaya siya nga kita tipe ako ay. Mari meriag na. Tipe ako ay ito.
Gesir nga kaya kuro yaki. Ang muna kinikape na makuron. Na metendian. Angke inang mayo ay akak. Apa ni mo kinikape na makuron na kape. Na metendian ay yaki mo. Ya, ata kuwain. Mana yaki me mai metendian. Ana te Tiwanin. Ako ko win. Ako mga kogan numun. Ngayon kaya yung naging tabi ako kagawin. Hindi ako kagawin tabi ako ari yagi mo. Ayusin ako na ari ako. Ay bung inaikopin. Kaya. Kaya bung matatapanunas. Arang ay buko na warag ni kawayaris. Kaya ko na ari ako anura na sinari ayaw giyanap. Ato kama ka na yon. Ay bilidagang kanin ako natatapori ka. Inanon pupura kaya hindi tapanuan na kaya rangan ako tayo na. Nasiyas muna yay kanuan ni metan. Awi na yay. Adang bubura awi. Ngwa diti ito tapanuan. Garo kaya ikaw ayiri. Ya bubura di. Kangay nang mo na nagkukusya tarang. Ano po na ikupin. Asa ko inasin. Anasin na rin. Angong ka nakaintepe at tungon ari kakarakin na ang kwaro mo ari napanap. Kaya na kititiyan. Pwede mo na ginawa yay. Kung nangyata kitarang apa ay nakukuha titiyan. Kanero ko na aureri-ari esen nangan tarang ato kurado ko na bagi. Ari na unong kita pun na pa. Yung unong kita tarang yari kita kena pa na may aureri ta kaya. Inori aureri ata ko na kong tarang. Nara na te takayay paingom. Mayari tumo ni kayong kanan, yari nagpatirang. Paingom tarang. Ya pilih kita kaya tirang. Ayari apis nang makurumay may no. Aswan ako itapiran. Ilari kina. O ngayari pilih kita. Bisi kita. Auriari ito ko na payon. Arbo na ro karang tanari ang antarang. Kita po nung wari pasuk wari na sinarya wari ito po na kinapana. Makagipe oron. Auriari. Yon tumo ni kaya tirang. Aring antarang. Ayan mga bis nang makuro aswan ako takayaan na rin bilida ganap. Nang bis na nang pamain ko. Ada pun na kaya suwan akong takayaan. Tinang pairo. Gibili na kitinangan. Ang gite kita tinangan. Ayaw na naging narakaragin ko. Patamo. Ayaw na ang tinangan ng kan na uli-ari. Onang abis yari tinanang mo. Ati na bapata. Ito kaputunan ka naritamo. Yung nauriyari may yan, ayos na piranta kay yari tirang. Ito po ay metang. Yung anong kanta mo. Ayaw pa karan na rito mo ni kay. Ay tirang. Ayaw rin kauwan na rin kan. Kauwan ni kay. Kain squad. Kanin kayo pili na kain squad. Auriyari na pa ito kayo yan. Yung kausuna. Ito po nung wala na auriyari may na no. Ya sugiyo yung takay. Auriyari, sa karagin kan mo, karagin takay yan. Giri na kaya auriyari na ako karaw. Ay na nun kapupuntay. Ayaw ito kipipilagin takay squat.